Yan, tapos na namin yung beam dito sa harap. Yan, yung spacing ng bakal yan, parehas lang dito. Yan, isang 5, 10 Gs, 20. Sa lubong, ganoon din sa kabila. Isang 5, 10 Gs. Yan, ito yung huling binuhusan namin kahapon. Ay nabot kami ng ulan. Yan, ngayon, ipapabaklas ko na yung forma. Ipapauna ko tong dalawa kasi ito yung mas naunang buhusan. Yan, yung isang yon maya maya ng hapon. Di bale, buhos na namin yung 7 poste. Yun na lang isa yung matitira. Yan, yung gagawin nila ngayon, mamaya hapon, buhos na rin yan. A few moments later. Yan, itong poste na lang na ito ang hindi pa namin nabubuhusan. Ano Loy, sakto na kaya yan? Kulang siguro. Kulang na konti ano? Senta. Yan yung dugtungan ng top bar namin sa gitna. Tapos yung bottom bar dito. Yung dugtungan namin dito. Yan, kaya yung bottom bar, unang latag ng dalawang bottom bar dito sa tapat na to. Sa L/4. Yung bottom bar. Yung top bar naman sa ibabaw. Yan. Kasi hindi pwedeng magdugtungan dito sa may tapat ng gitna. Tapos bottom bar siya. Kailangan kung magdudugtong dito sa bandang gitna, sa top bar. Kasi mas mapirsa yung sa ilalim. Yan. Tapos nakalusot lang yan dyan sa poste. Yan. Ang bakal namin 16 mm. Pinapa overlap po siya ng 80 cm. Yan, pinasobrahan ko na para sigurado. Yan naman kabayan yung anilyo namin dyan. Ang latag namin yan, isang 5 yung una, tapos 10 Gs, 20 yung sa gitna, ganon din sa kabila. Isang 5, 10 Gs. Sa lubong na sila dito sa gitna, 20 cm. Yan, makikita niyo yan mga kabayan, sa ilalim na yan, buo yan. Wala yan dugtong hanggang doon sa poste. Yan, nagkaroon niya ng dugtong dyan sa taas. Yan, dyan lang siya pwede magdugtong. Hindi siya pwede magdugtong banda dito. Yan, ito yung dulo niya. Nakapasok siya sa poste. Dudugtungan naman to. Sasalubong naman yung bakal dito ng 80 cm. Papasok doon. Yan, tapos yung dugtungan naman ito ulit. Sa taas na naman. Ayan. Ito naman yung top bar. Buo na naman dito sa ilalim. Susuot na naman dito yung bakal. Dito naman siya magsasalubong sa gitna ng poste. Tapos yung dulo na yon, hanggang dito na naman ulit yung sa gitna. Yan, kaya yung dugtungan ng beam lagi nasa taas, yung top bar. Yan, tapos na lahat ng poste namin dito. Yan, ito na lang yung bagong buhos namin. Bukas to tatanggalin. Yan, tapos na namin yung beam dito sa harap. Yan, yung spacing ng bakal yan, parehas lang dito. Yan, isang 5, 10 Gs, 20. Sa lubong, ganoon din sa kabila. Isang 5, 10 Gs, 20. Yan. Pero parehas lang yan. Yan, ganoon din dito sa kabila. Yung dugtungan namin sa bottom bar nandito sa ilalim.
sa may gitna ng poste. Yan, tapos yung sa top bar naman, bandang gitna naman doon. Yan, tapos yung spacing naman dito, parehas lang yan. Isang 5, 10 gis 20. Yan, magkasalubong din sa gitna. Yan, pinaparitoki ko kay Bornok yung mga pinanggalingan nitong mga dowels. Yan. Yan, dito yan nakabaon. Pinaritoki ko na. Yan, katulad din dito sa kabila. Yung pinanggalingan nitong dowels. Yan. Yan, okay na itong sa harap. Yan, nakapaglagay na rin kami dito ng 2 beam dun sa dulo, saka ito. Yan, ang mga isusunod namin ito, purma na naman dito sa mga beam. Yan, pero bukas ang gagawin namin dito ulit yung pagano na beam. Pero hindi siya tapat-tapat dito. Yan, katulad pa rin nung dati dito sa ground floor. The next day. Ano na, may saksa ka na? Ano isang wire? 10 metro. Pinick up mo pala? Oo. Isang 2 metrong wire saka isang saksakan na tatluhan. Mayroon na. Ayun o. Yan, nasa'yo mo niya. Pasimbolon mo na lang. Ay, may sipon mo eh. Kaya mo na. Yan. Yan, ito na yung bagong in-order kong bakal. Hindi, andito yung walang siya, generic. Yan, yung kulang yan para dito sa mga roof beam namin. Yan, di bale 20 pa yung in-order ko na yan. Tapos 20 rin na tinim-im para sa mga anilyo. Para may latag na namin lahat para mapurmahan na namin. Yan, yung presyo niyang 20mm 400. Tapos 165 yung 10mm. Ayaw bang i-deliver, Junard? Ayaw i-deliver? Mamaya, parang yan. Pwede i-deliver? Kayang-kaya ba? Kaya naman. Dami na. Dami na naman. Nyo, yung ipapabaluktot mong anilyo dyan, ipabilang mo na kasi sakto na yan. Wala tayong paggagamitan yan pag nagsobra. 20. Yung beam kasi doon sa dulong unit na yon mas malaki. Kasi may slab yun dito sa may bandang likod dyan sa dulong unit. Yung dito sa dalawang unit, maliit na lang yan. A few moments later. Ayan, ito na yung mga natatapos namin sa beam. Yan, yung kulang na lang yun dito sa dulo. Yan, halos tapos na lahat yan. Yung spacing ng bakal yan, puro parehas lang yan. Yan, dito sa dulo, pinapapurmahan ko na to. Utro, sa irarap ko kasi ka step.
Ba't naman sa tubo? May mga may tape ang bakal dyan. Sa taas. Yan, pinapalagyan ko na ng mga marka ng level dito sa mga poste. 1 meter. Yan, ito yung level namin dati. Dito ka kukuha Nok, sa dating level natin na to. 1 meter sa taas. Very good. Yan sa ibabaw. Guhitan mo muna dito, lipat mo muna dito. Sino tama? Yan, itaas mo, taas mo. Taas mo. Yan, taas mo konti. Yan, okay na. Hindi tumama. Up. Usog mo konti. Taas mo pang konti. Okay, okay na. Ina. Sige, itama mo nga. Yan, okay na. Okay, tutok mo dito sa poste. Dito. Yan, lipat mo dito sa kabilang dulo. Dito sa kabila, Jiking. Yan, ayun mga kabayan laser oh. Yan, guhitan mo yan oh. Yan, lahat ng poste guhitan nyo paikot ano. Lahat ng poste guhitan nyo paikot, Jiking. Yan, lahat ng poste mamarkahan na nila Jiking yan. Para yung forma namin libilado sa rock beam. Yan, dumating na yung in-order ko pang bakal, ang nagkulang, saka 50 ang simento yan, saka 4 na plywood. Yan yung simentong yan ang gagamitin namin dito sa mga rock beam. Ayos. Pirmahan mo na lang, Nok. Yan, ito na mga natatapos namin. May mga butas na yan, plywood na lang yan. Yan na yung in-order namin na plywood na yan, pang siroho. Yan, maitim na naman yung langit, parang uulan na naman. Yan, hanggang dito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.